ano, tumamatay yan. Takot mamumula yung dagat. Lakas ng alon. Yan bawal. Bawal siguro lumangoy. Malakas siguro ang alon kagabi. Ano yun? Ayun talaga pre oh. Yung litay no. Ayun no. Hey, buddy. Hey, buddy. Ikaw. Abunan, dito. Bakit mo ko? Gago, liliit nila pre. Baka matsambahan tayo ng ano, sipit. Hindi ako takot sa malaki. Hindi ako takot sa malaki. Malaki oh, malaki. Laro sila. Wala tayong makita. Malaki yun. Wala ano? Okay, ito bigay din natin nila. Kaya pwede mangingisda. Wala tayong mahuhuli. Gutom pamilya natin. Baka lumabas na sila kasi tuyo na. May nakita ko dito, tumakbo eh. Ayun o, ayun o. Ayun pre, nag-ukay doon pre. Dito. Bago lang ito eh. Dito. Sino natin, Rick? Oo, may nag-ukay pre. Bago lang yung ukay oh. Oh, bago po. Liit lang. Kahit ako may nag-ukay eh. Okay, natin. Wala. Pumasok lang siya eh. Papasok niya lang eh. Saan ka? Wala.
pumasok dun, oh. Ang galing. Ako na. Malamig yan, malamig yan. Plastic. Bilis, oh. Kala mo rano. Ayaw mo naman kumawak. Ang liit mo kasi. Mamatay ka dyan sa dagat, huwag dyan. Yan, mamatay ka. Tuwang ka sa butas. Dito ka sa loob. Anok. Anok. Yan, okay. Yan ka na. Okay. Yan ka na lang. Ang bilis sa buta. Okay, sila kumawak. Wala. Matatakot ako. Wala akong kasama eh. May malaking nagbukay doon. Muna ka na eh. Hindi naman siguro. Baka doon, sa banda road. Pwede. Yan, ito malinis na dito. Kaya doon madumi. Dito malinis. Ano eh? Tingnan ko pre kung kasa ang abot. Focus natin yung talangke. Tatakbo-takbo. Tatakbo. Lakas oh.
Alat. Kay ano po, Kalugtog. Kay Kalugtog po. Manila pa. Mag-deliver po. Deliver. Thank you. Kabila. Nakuhaan ko yung ilalim ng dagat. Alat. Alat. Asa mga magulo pala tayo? Tayo, dami tao. Maano. Hindi nga malamig siya. Pagkadagat, hindi talaga malamig. Pag maaga raw, di raw malamig, sabi talaga. Pagdagat, hindi talaga malamig. Oh, yung ilog, puta, sobrang lamig. Sa ano? Bulacan? Nakakuha ko kaya yung ilalim ng dagat. Pinasok ko sa tubig eh. Ang taas nun. Eh, may nagbabird na pre, yun o. Yun o. Taga tayo, dito tayo maglakad. Grabe naman. Ito na pala, dinala ko yung water proof eh. Yung isa kaya makalabas yun. Makalabas yun, bumukay nga din eh. Ang dami pa to sa inyo eh. Oo. Tulaw.
Is this the wolf? Is this the wolf? May nagbubod oh. Alat naman. Sinumpado ni Aliyah eh, na hindi ako makakapag-board eh. Takas ang alon eh. Nasa alon eh oh. Bawal daw. May pag-igaw eh. Marunong kasi siya lumangoy. Lagi pa lang yung lakad namin. Kakaroon pa lang ba? Hindi pagpasok na yun, nawawala. Oo nga eh. Wala na, papalong sila ng play din. Play din, nawawala. Linaw din ang mga mata nila eh no. Yun si Angara. Short ni Angara. Wala tayo makitang malaki. Yung mga lapad ng kamay. Pare, makalikakol. Makalikakol. Halito di ka kasi. Saan may nakakit ang board? Ito ng alon eh. Nakaligo nga, wala namang board. Dito na lang yata tayo dapat lumakad, pre. Bird daw, pre. Wala akong kasama yung mga wala magtuturo eh. Layo nila, yun, no?
na, board. Kaya mo naman yan eh. Okay lang, okay lang. Sige na, oh, tas hawakan mo to. Paano? Hawakan mo lang, ganun ka lang, oh.